Papalitan natin ito. Tatanggalin mo natin. Ito, naputol. Hindi ang putol niya. Paparinahin ko ito guys, tatanggalin. Kuha tayo ng bagong shafting. Papalit natin guys. Ipamalit natin oh. Papalit tayo bago. Naputol eh. Laki-laki naputol. Tersyado kasi guys ito. Let's go. Paparinahin ko na ito.
Okay, natanggal na natin. Kapal natin siyang pinito.